Hi Chess Peeps, this is Janelle and welcome back to my channel. Shoutout muna tayo sa ating mga subscribers. Una na dyan ang Naga College Foundation Tigers Chess Team, Patrick Villegas, si Mr. Jarod Sulit na napakasipag mag-comment sa aking mga videos, Alvin Masiglat, Anton Agorto, Jovel Filamino, Ruben Fortaleza, Michael Bagachina, Kyle Dean Gomez, at si Mr. Jason Dakayanan. Maraming salamat po sa patuloy na panonood ng aking mga videos. Para po sa ating ibang mga loyal subs na hindi na banggit ang kanilang pangalan ngayon, huwag po kayong magtatampo dahil may next videos pa naman po. So abang-abang na lang po sa ating next video. Alright! So, ang pag-aaralan po natin ngayon ay ang isa sa mga laro ni Mr. Florencio Campomanes. So, sino nga ba si Florencio Campomanes? Siya lang naman po ang kauna-unahang non-European FIDE president. At isa po itong Pilipino. Maituturing po natin siyang isang Pinoy chess legend. Dahil po sa kanya, minsan pong nakarating ang Chess Olympiad sa Pilipinas noong year 1992. Gusto ko lang din po sabihin na siya po ay nag-serve bilang FIDE President o World Chess Federation President noong 1985 hanggang 1992. So, bigatin po ito. Parang chess executive ito si Mr. Florencio Campomanes. Sa mga hindi rin nakakaalam, isa rin po siyang National Master. In my opinion po, no, dahil sa kanyang mga efforts sa chess, lalo na sa Pilipinas, ang laki po ng kanyang naitulong. Kung wala po siguro si Campo, no, yan ang kanyang nickname, hindi po siguro tayo makakapag-produce ng Asia's first Grandmaster in the name of Grandmaster Eugene Torre at Asia's first International Master in the name of Rodolfo Tan Cardoso. So, ganun kalaki ang kanyang contribution sa Pinoy Chess. Gusto ko lang din banggitin na minsan po siya naglaro sa ating Chess Olympiad. Well, actually, hindi lang minsan. Ilang beses po siya naglaro, no? 5 times in year 1956, 1958, 1960, 1962, at 1966. So, wow! Malupit din siyang player. Hindi lang siya basta pang chess administration. Simulan na natin. Puti si Campomanes dito at ang kalaban niya ay si Mr. Benitez ng Puerto Rico. Naglaban sila sa 1958 World Chess Olympiad. Tumira si Campomanes ng knight to f3. No? So, ang knight f3 ay very flexible move. Wise na move yan, no? In fact, gusto ko lang din banggitin na ito ay isa sa mga favorite ni Vladimir Kramnik, former world champion. Alright, knight f6 by black, g3, gusto mag-fianchetto, g6, c4 ngayon by Campomanes. Pagtira ng c4, napunta na ito sa English opening, no? Bishop g7, bishop to g2, at d6 by black. After niya, nag-castle ang white, castle. At dito, consistent sa kanyang English opening setup, tumira si Campomanes ng D3. So, after D3, tumira ng E5 ang black. So, linya pa rin to, no? Nothing special. Tumira ng knight C3 si Campomanes. Normal move ulit kasi develop lang towards the center, no? Dito, medyo nagtipid yung kanyang kalaban, no? Ang tinira niya ay bishop to D7. Medyo maikling galaw lang ng bishop nilagay sa D7. Alright, bishop G5. Normal ulit na gusto magkaroon ng active pieces. So, bishop to g5, queen c8 by black, queen to d2, at dito, bishop h3 ang tinira ng item. No? So, clear ang kanyang intention. Gusto niyang tanggalin itong tinatawag nating English bishop. Kasi medyo natatakot siya sa power niyan sa diagonal na yan. So, pwede rin yun, yung ganong klaseng idea. At dito, tumira si Campomanes ng bishop takes f6. Take time tayo dito, no? After bishop f6, alam nyo ba ang tinira ng itim dito? Nag-bishop takes g2. Assuming, nakakainin lang to agad ni Campo. Now, gusto ko mag-isip kayo by your own, ano kaya ang magandang itira dito ng puti? Actually, after bishop takes g2, instant talo ka agad ang itim dyan. So, I'm giving you 5 seconds to think ano ang magandang tira for white. Alright, actually alam nyo ba, ang itinira ni Campomanes dito ay knight to d5.
intending E7. Magkaroon ng mga knight E7 check. At the same time, protektado ang F6. So, lamang rin yan. Actually, panalo rin yan. Pero meron tayong mas may decisive advantage na pwedeng makuha, and that is bishop takes G7. Sabayan. Kasi ano eh, dire-diretso yung kainan dito hanggang F8 actually. Papakita ko lang, no? Siyempre, kapag kinain yung bishop ng king takes G7, kain na lang ang bishop sa G2. So, wala na yan. Panalo ka na kaagad dahil one piece up, no? So, therefore, after bishop takes G7, ang ina-assume ko na best play ng itim dito, probably gusto niya makipagsabayan by playing bishop takes F1. So, ito ulit. Bibigyan ko ulit kayo ng puzzle, no? Kung ikaw ang puti, kakainin mo ba kaagad ang F8? Or baka mayroon pang mas killing move dito for white? So, bibigyan ko ulit kayo ng another 5 seconds to think. Alright, queen to h6. Actually, ganito ang typical advice ko, lalo na sa mga bago pa lang sa chess. No? Pag may kain, wag agad kakain. No? Pag-isipan nyo na maigi, kasi hindi lahat ng libre or, yun nga, may kakainin ay yun na agad. No? Take time kayo, baka meron pang mas maganda. Alright, after queen h6, syempre, ang threat mo dyan ay hindi lang basta bishop f8. Instead, gusto mo siyang matihin. Knight to g5. Sabay ubos sa queen h7. Therefore, magta-try ang puti dyan by playing queen to h3 para ma-stop yung threat sa mga h7, no? Ang tira ay knight h4. Ano naman ang threat mo ngayon? After knight h4, dito naman, no? Bishop f6 at queen to g7. Checkmate naman. So, therefore, let's say for example, pag tanggalin niya yung rook na yan, isisave niya, ubos siya ngayon dahil nga sa sinabi kong variation kanina, checkmate siya sa g7. So, ganun lang, no? Napakasimple nga analysis, pero ubus ka agad dahil kulang sa defender ang black dito. Alright, balikan natin yung position kung saan kumain ang bishop takes g2 ang kalaban ni Campomanes, no? At dito, tumira si Campomanes, katulad ng nabanggit ko kanina, knight to d5. Winning rin ito, no? Kasi may threat siya ng knight e7 check, at the same time, pinaka-idea rin yan is defended na ang f6. So, more or less, lalamang talaga ng pyesa yan. Okay, after knight to d5, tumira ang kalaban ni Campomanes ng bishop f6. So, syempre, tikman natin yan, knight f6 check, king to g7. After king to g7, tumira si Campo dito ng knight h5 check. So, atakihan talaga ang gusto ng kalaban. Atakihan talaga ang gusto ni Campo, no? Gusto niyang mabold tong king na to. I mean, matanggal yung cover and then ubus na, no? Kasi sa chess ganito yan, no? Kahit nga lamang ka lang ng isang pawn, o kahit di ka lamang ng isang pawn, basta't lamang ka sa position, daming threats, daming butas-butas sa position ng kalaban, mananalo ka talaga. Alright, after knight h5 check, ang tinira ng kalaban is king to h8. Although, pwede rin kainin with gh5. Walang masama dyan, pero bukaking kang na yung king niya. Bukas na lahat, to. So, checkin mo yan, queen g5, king h8, at syempre, papaasahin mo siya ng konti, no? Queen f6 check, king g8, at queen g5. Para masa siya, naakala niya draw, pero after that, king h8, kainin mo lang tong bishop sa g2, and the position will win by itself. Yan mga kasibihan ni Botvinnik. Kasi grabe yung weakness eh. Tapos, may mga threat ka pa kaagad sa h5. Okay? So, balik tayo sa position. Knight h5 check. Tumira ang kalaban ng king to h8. Now, gusto kong kayo ang mag-isip dito paano mo tatapusin ang kalaban ngayon dito. White to move and wins. In fact, nung tinira ito ni Campomanes, nag-resign na ang black. So, another 5 seconds. Okay, sabi ko sa inyo, no, hindi lang about material, but you want to checkmate the king. So, ang magandang tirada dyan ay queen to h6. No? Queen h6, bakit? Ang threat mo is ito. Queen to g7 checkmate. At the same time, may hidden resource ka dyan, and that is this knight to g5, tagpas na naman sa h7. So, after queen h6, syempre, malamang sa alamang, ang ititira niyan ay, yun nga, wala siya maitira. Kaya nag-resign na. Pero let's say, for example, tumira ng rook to g8, papakita ko lang. May knight g5, napakasarap na checkmate yan dahil checkmate sa f7, checkmate sa h7, mamili na lang, no? Let's say naman, for example, kinain ang knight with gh5.
Ubus pa rin. Knight g5 tayo, no? Threatening queen h7. Ang pinaka-idea kasi dyan is pag dinepensahan ng queen f5, no? Dinepensahan niya, tagpas siya dito sa back rank. Checkmate. So, ito, masasabi kong parang chess miniature to ni Campomanes. Inubos niya ng ganun-ganun lang yung kanyang kalaban from Puerto Rico. Alright, so what a game by Campomanes. Babalik ko lang, no? Ito ang final position. It's only 14 moves at tagpas ang kalaban, nag-resign na. So yun lamang po. Sana ay nag-enjoy kayo sa maikli pero punong-puno ng tactics na laro ni Sir Florencio Campomanes. So yun lamang po. See you again next time. Bye!